Ayan mga katsapsoy, may gagawin tayo ngayon. Tingnan natin kung anong magiging reaction nila. Magdadanis tayo dito sa gitna ng mga tao. Ayan, good morning mga katsapsoy. Nandito kami ngayon sa Tacloban City. Ayan. Oh. May mga gagawin kami dito. Nawala na tayo ah. Kagaya ng pagkawala mo sa buhay ko. Sige, magtanong ulit tayo. Ayan mga katsapsoy, papunta po kami ngayon ng PRC office dahil kukuha po kami ng renew ng aming license, PRC license. Ayan. Perapan po sa mga kagaya namin na taga Laoang Northern Samar dahil napakalayo po ng biyahe at padating dito sa Tacloban kailangan pa po namin mag lodge. So, PRC baka naman maglagay na kayo ng satellite office sa Katarman Northern Samar. Para naman po yung mga taga Northern Samar ay hindi na po mahirapan. Lalo na yung mga kagaya namin na mga arugbagdol na. Ayan mga katsapsoy, nawawala po kami dito sa Tacloban. Baliktarin ko kayo yung damit ko. Hinahanap pa namin yung PRC. Sana naman PRC magpakita ka na. O kaya ikaw yung humanap sa amin. LOL! Pwede pa naman. Ang baon ko ito lang oh. Ayan oh. Isang galong mineral water lang. Wala pa kasi akong sponsor eh. Ito namang mga kasama ko mga katsapsoy. Mga mahihirap din katulad ko. Ayan mga katsapsoy, hindi na kami nakatiis. Sumakay na kami kasi hindi namin mahanap yung hinahanap namin eh. Parang ikaw lang, nawawala ka sa buhay ko. Yay. Ayan, shoutout dito sa tricycle na to. Tag 200 yung pamasahe, Diyos ko. Lalo kayo maghihirap nito. Lalo kayo mamumulubi. Uy, si Bibi man dito. Uy, nasa na yung tag 20 na kilo ng bigas. Yeah. Nako. Ito na oh. Fiesta pala dito. Buti naman kung may mag-ughaw sa atin dito at mananakgas tayo. Please don't block the white. Sabi, wala talaga, luhaan kami. Ayan mga katsapsoy, balik na naman kami. Diyos ko, another 200 na naman ito. Yay. Waray ito, Manila lang. Waray, balik na lang ako. Sigurado lang ako para di ka mo magkuhan. Yay, si Kuya. Balik lang kami sa lodging house, hindi kami sa Maynila. Waray basta, waray yun. Magpinagsinatan mo ko ng atrahinan. Ayan si Kuya, oh. Bingi siguro to. Sabi namin, magpapati kami sa aming lodging house. Eh, pinagpipilitang sa Maynila na lang daw kami sumakay na lang daw kami sa mga bus papunta ng Maynila. Ay, Kuya ka. 200 pa naman yung sa'yo. The next morning. Hello guys, hello mga katsapsoy. Nandito kami ngayon sa Robinson, dito sa Ormoc City. Ayan oh. Dito kami ngayon maglulukat ng NBI clearance. Ayan. Nagkawala-wala kami mga katsapsoy. Shout out sa mga taga Ormoc City.
Ayan. Ayan mga kachapso, ito po yung pila papunta ng ano, pagkuha po ng PRC. PRC license, ha? Ano yan? Anong tanaman to? May kangkong dito, oh. Hybrid edition. Ayan, kangkong yan, hybrid edition. In fairness, mabilis yung ano, mabilis umusad yung pila. Ayan, shout out po sa mga nag-aasikaso doon sa ano sa PRC. Sana po i-priority kami. Hindi. Ano? Mahirap. I-priority po kami kasi kabilang po kami sa indigent people. Ayan oh, may idea ko. Hala. Pakita nga. Ayan mga kachapsoy, may dala-dala siyang ano, ribbon. Ayan, ayan. Nauba ko sa'yo. A few moments later. Hala, takbuhan pala ang labanan dito. Pag may pakulob ako nito. Hala, para pala tayong mga kabayo nito. Hala. Garay pala tayo mga kachapsoy, oh. Ang dami nang nakapila. Ha. Sige, sumakay ka kung gusto mo. LOL! Hala. Sasakay talaga siya. Ay, ayan. Grabe yung paghihirap namin. Sige. No. May arugbag dula nakasakay. Hindi, naka-video ka naman eh. Ayan mga kachapsyo. Desperada na, sumakay na sa ano. Pag siningil ka niya na, wag kang magpapaamot sa akin. Grabe, ang haba ng pila. Pero parang mabilis lang daw dito eh. Kagaya ng mabilis na pag-iwan niya sa akin. Ayan mga kachapsoy, ang haba ng pila dahil ano, wais kami, ayan oh. Ito. Ayan. Kumuha kami ng upuan. At kami lang yung nakaupo. Ayan. Ayan mga kachapsoy. Pila na naman po. Saan? Ayan mga kachapsoy, nagsadya kami dito sa Ormoc City para sa aming PRC license dahil wala sa Tacloban City dahil fiesta nga. Ayan, at nagsadya kami dito na kami. Pangalawang araw na namin dito. Ang kaigayan mga kachapsoy, dito lang sa mall kami nakapila. Ayan. A few moments later. Ayan mga kachapsoy, dahil natapos na tayo sa ating transaction, oras naman para maghiganti. Lalaps tayo ngayon ng 1, 2, 3 ng Anli bahog-bahog. Ayun, pupunta tayo sa Andox. Sasakay tayo papunta ng Robinson. Mga kachapsoy, nag-aabang tayo ng masasakyan. Inay! Umakyat lang tapos bababa na naman. Ano ba yan? Ano ba yan? Para kaming mga eraya nito. Ayan mga kachapsoy, may gagawin tayo ngayon. Tingnan natin kung anong magiging reaction nila. Magdadanis tayo dito sa gitna ng mga tao. Tingnan natin kung anong reaction ng mga tao.
no, no, no.